Diretso po sa classroom, ha? Diretso na po sa classroom. One hour later. Much later. Bakit kaya tayo nandito ngayon? Kasi meron ata tayong tatanggapin na mga regalo. Okay, so habang hindi na natin siya, natahimik muna tayo. Lahat tayo ay makakapaglaro. Lahat kayo ay makakatanggap ng regalo. And syempre, lahat kayo ay mag-enjoy. Okay, so ganito, habang ipikit lahat ng mata. Lahat ng mata ipikit. Yung makikita mo nakabunga yung mata, uuwi. Close your eyes. Lahat nakapikit. Pikit, pikit. Ang nakabunga, uuwi. Papauwi ni teacher yung nakabunga yung mata. Pikit, lahat pikit. Matulog. Okay, yung makikita mo nakabunga yung mata dyan. Uuwi na. Okay, so hintayin natin yung bisita natin. Alright, okay sa lahat ng mga kids are already are watching our magic show. Lahat ng mga kids. Ayan, okay, hep. Sinong di pa naligo? Pato ba puti? Puting tupa, puti. Gusto kong tanungin, sino gusto nang kumain? Okay, so kung lahat ng gusto kumain, maubuhay na maayos. Okay, lahat kayo bibigyan. Lahat na bibigyan, kaya huwag kang pupunta sa harap, sila ang pupunta sa inyo. Huwag